guys, good evening. So, it's Sunday night. Bago matulog, kasi dumating yung napanalunan ko sa auction. Actually, gusto ko siyang i-unbox ngayon. Mag-unboxing tayo, ano? At gusto kong ibahagi sa inyo kung ano yung napanalunan ko sa auction. Okay? Panoorin niyo po. Okay, kumbawa. Ano ba yung napanalunan ko sa auction na to? Actually medyo na-addict ako sa pagpapapayat kasi talagang desidido ko na ibalik yung dati kong katawan. Yung 45 to 48, between 45 to 48 kilos lang ako nung 5 years ago, no? Dahil nga gusto ko, sa birthday ko, ibalik ko yung, gusto ko masuot yung paborito kong one piece na dress. So, ito yung pang-exercise, yung Xavix step na set na supposedly nagkakahalaga siya ng around 20,000 yen mahigit. Ito yung pang-exercise na minodel ni Jacky Chan. Pero, kesa bilhin ko siya ng brand new, natagpuan ko siya sa Yahoo auction na nagbid ako doon and napanalunan ko siya sa halagang 1,000 yen lang. Okay, dumating siya kagabi, so i-unbox ko siya ngayon. Ganito siya kalaki. Ayan guys, no? Ayan, malaki siya. Okay, so i-unbox ko siya ngayon. Pinalagay ko na dito sa gym, sa asawa ko, itong TV, para bukod dun sa standing abs workout ko, yung foot workout ko, itong pag-exercise na to ang gagawin ko. Okay. So, unbox na natin siya, no? Paano ko ba to gagawin? Para makita nyo. Gusto kong i-share kasi sa inyo eh. Kasi ginamit ko na to before. Noon, ginamit ko na to. Nasira lang kasi dati. Tapos, hindi ko na siya nadala. Tumaba ako kasi puro kami kain dahil nga birthday nung bidas ko. Puro kami kainan. So, I really need to add effort. So, nag-exert ako ng extra effort ngayon para sa aking pagpapapayat. Wow! Okay. Yan. Nabuksan ko na siya. Uy, talaga naman. So, second hand lang siya talaga, no? Ayan siya, oh. So, ito, Xavix Aerostep. No? Then, luma na siya talaga, pati yung lagayan niya, no? Ito siya. Okay. Tabi natin siya. So, buksan natin siya. Ayan. Xavix Aerostep. Step exercise siya. Ayan. Ang model niya, kung titingnan nyo, ayun si Jacky Chan, no? Siya yung model talaga. Galing naman, naingatan niya yung kahon, ano? Maayos naman. Wow, pati yung dating plastic, ano? Malinis pa siya. Okay. So, ayan. So, ito yung ano. Yung bago-bago pa siya, hindi siya masyadong nagamit. Actually, meron siyang okay. May battery kayang nilagay. So, ito siya. Ito talaga siya noon. Luma na nga lang. Tapos, ito yung dumbbells. Hindi siya masyadong nagamit. Ano? Kasi pati yung dumbbells, mukhang naluma na lang siya. Nang hindi siya masyadong nagagamit. Nang dating may-ari. Mukhang naluma lang sa taguan to. No, ito yung dumbbells. Oh, kasi bago pa siya eh, oh. Ito. Oh. Naluma lang sa taguan. Diba? Oh.
Kasi maluma lang siya sa taguan. Tingnan nyo, intact eh, oh. Intact. Parang hindi naman to nagamit. Diba? Wow, excited naman ako. Diba? So, yun lang. Mukhang hindi siya nagamit at naluma sa taguan. Kasi tingnan nyo to, bago lang din. Hindi siya nagalaw. Bago lang yung o yan o. Kasi malalaman nyo naman kung nagalaw siya o hindi. Kasi yung kanyang, titingnan nyo, pati ito bago. Tapos, itong pagkakalagay nito is bago pa. So, kumbaga, ito, bago pa din siya. Alam nyo, hindi ito nagamit. Naluma lang siya sa taguan. Binili siya, pero naluma sa taguan. Mukhang gustuhan lang siya nung may-ari. Or kaya, stuck siya. Naluma siya sa taguan. Kaya nagkaganon. Hindi na siya nagamit. Sad to say. Kasi pati yung mga gawa niya is naluma. Okay. So, iset up na natin siya para bukas, masimulan na natin siyang magamit. Diba? Excited ako. Actually, gusto ko siyang i-try tonight. Para yung kinain ko, grabe kasi yung kinain ko. As in, nakakaiyak siya. So, ito, ganito yung saksak niya. Pag ganun. Yun o. Yan, isasaksak siya pag ganun. Pag ganun lang siya. No? Tapos, ito naman is yung dilaw sa dilaw, yung puti, tapos yung pula. Tapos ito naman ay saan isasaksak. Okay. Tingnan natin kung saan siya sasaksakan. Okay. So, isasaksak natin siya sa TV para masimulan natin gamitin. Okay, ayusin ko muna to guys. Tapos mamaya, pag gumagana na siya, pakita ko sa inyo, ha? Okay, bye muna! Okay guys, ngayon, nai-set ko na siya. Ito na yon. So, Xavix, ito na siya. So, ngayon, kung na-set ko na siya, yan. So, Shinky user, so, namay. Lagay natin yung name natin. Okay. Mali. Paano ba yan? Cancel. Kasi kapag ito yun. Yun. Ay, paano ba yan? Okay. So,
Babang tayo. Naku, parang ayoko ilagay yung waist ko. So, sige, ilagay natin. Kasi pa ngayon, 63 ako. Tapos, so, I'm turning 49 na. Ayan. Okay. Hozong temasu daw. So, ilagay natin yung, teka, balik tayo. Let's go back. Ay, teka. Siguro set natin siya ng 300 calories. Tama ba yun? Okay, set natin siya ng 300 calories. Okay, gozong temasu. Okay, so starting tomorrow, set ko siya. Talagyan mo, kita nyo naman ha. Diba si Jacky Chan? So we're going to start tomorrow. Diba? 10:58 na pala. 10:58 na. Oh my God. So guys, so tomorrow, madadagdagan ang ating exercise ng Xavix Aerostep. Okay? So panoorin niyo po bukas. Thank you guys! Good night! Bye!